panahon ngayon at yan ang gusto ng mga magsasaka, bubulan, aaraw. Hindi alam na ano na ito isa pwedeng maging pagkain. Two, one or two decades, merong outbreak sa baboy ang campaign niyan eh, lalo sa mga kabataan. Para mas makakampaign tayo ng pag-aalaga ng isda. Pag-aalaga natin, pag-uusap ang pumatay ang mga negosyong pangkabataan. Mag-agree na tayo! Magandang araw, ako po si Amy Puyco at ito ang Mag-agree na tayo. Ngayon, kasama ko po si Casendo, ang chairman ng Sinag o Samahan ng Industriya ng Agrikultura. At si Doc Sosi, ang ating veteran, veterinaryo. Ayan, kamusta po? Hi! Okay naman! Hi, Sendo! Hi! Kumusta? Ayan. Nice lang. Ano ba issue okay, ngayon? Ano issue ngayon? Eh, si Casendo makakasagot po niyan. Wala. Today is maano naman. Maaraw ulit, di ba? Kaya, kulimlim. Okay lang. Makulimlim yung mga area. Pero marami nagtatanim ng mais ngayon. Kita ka na doon, say Casendo. Nagtatanim ka daw ng mais ngayon. Oo. So, kaya na ng harvest yan. Pagtatanim ako ng mga 10 hectares lang. Oo. Kailan ang harvest noon? Ako, gagamitin ko for silage eh. For sa baka at sa tupa. So, mga 65 days to 70 days. Mga February. Ganon, ang target. Okay. Dalawang buwan. Pero ini-schedule ko, every week ang para hindi sabay-sabay. I think madami magtatanim ng mais ngayon. Bakit? Tingin ko lang. Yeah. Bakit marami? Marami kasi, nakikita ko lang kasi yung tubig, yung mga area na kulang ang tubig. Guys, magmamais yun. Yung mga nagtatanim ng palay na area ng mga iba, nagmais din. Siguro dahil yung presyo ng palay medyo hindi maganda last time. Kasi mababa ang presyo ng palay. Yeah. Oo. Yung mais mas stable, mas stable yung presyo ng mais. Pero kasi doon tanong ko, kasi nung nakaraan, Linggo, no? I know, dumaan ako sa kalsada ng Pagapan, Gapan Nueva Ecija, yan. Eh, ang dami po natitinda ng mais. Harvest time ba ng mais ngayon? Ah, baka yung mais na sinasabi mo, yung kinakain. Patao, ah. Yung puting mais. Opo, ba? Yung kinakain. Opo, yeah, yung puting. Yun kasi, regularly may nagtatanim doon para at least may palaging benta ng puting mais. Kaya pala. Ayun, yung natikman ko, parang bagong ani, kasi ang tamis. Kasi yung mais na sinasabi mo, Amy, yan yung kinakain ni Kuan, ni Manny Pacquiao. Kaya malakas si Manny Pacquiao. Actually, sa agrikultura, yung mga nakakaraang mga sekretary natin, in-encourage na magtanim tayo din ng mais. Hindi lang palay. Oo. Eh, sabi nga po ni Casendo, ganda din talaga yung mais kasi bagsak ang presyo ng palay. Yeah. Pero Doc Sosi, yung mais na parang ginagawang kanin, yung ginagawang rice, no? Sinubukan ko dati rito sa atin eh. Galing matutong dun sa South Cotabato, yung seeds. Ang problema rito sa North talaga, yung market, hindi nila kasanayan kumain ng yung corn na ginagawang parang bigas ganun. Ang kasanayan natin is yung nasa income na nilalaga. Yun ang nakikita natin sa kalsada. Oo, tama ka. Yun po talaga kasi alam mo naman
lalong-lalo na po yung mga batang hindi talaga lumaki sa expressway. Alam mo kasi ngayon, ano eh, wala na, pero dati hilera-hilera yung tindahan ng mais doon eh. Oo, tama ka. Dito, doon sa area ng, I think, Noy Paisiha, meron pa rin eh. Pag-exit mo ng, ano bang area yon? Going Santa Rita ba yun? Parang may nakita ko doon. Tapos, yes, dito, ha? Santa Rita ba yun? Amy? Yes po, pa Manila, Bulacan. Opo. Yes, tapos doon. Dito naman sa Pangasinan, meron sa Binolonan, yung between Ordaneta Binolonan, may bentang puting mais doon. Tsaka the other side naman, doon sa may Asingan, may ganun din. Yung mga nagtitinda na store doon sa kalsada. Opo. Eh, itong mais talaga, marami tayong pakinabang. Pagkain ng tao, pagkain ng hayop. Mga nakaraan na napag-usapan natin, maganda to para sa, nahalo to po sa ano, diba, sa feeds ng mga manok, ng baboy, diba? Eh, mga nakaraan, puro manok pinag-uusapan natin, Doc Sosi. Mga layer, balita ko, Amy. Ngayon, ibahin natin. Oo nga, balita ko, ano yun? Pugo ba? Alam mo, pag sinasabing pugo, nakukontrol yung ulo ko eh, dahil may artista, pangalang pugo. Nabutan mo yun? Nakwento po sa akin. Kaya nakukukuloy yung ulo ko eh. Oo. Oh, pero maganda yan ha, yung pugo ha. Maraming mangitlog. At may experience din ako dyan nung ako'y bata. Sige. Oh, eh, gusto ko rin madinig yung kwento mo, Doc Sosi. Ako po sabi ko nga sa iyo kanina, kwek-kwek lang yung contribution ko dito. Lakas tayong kumain ng kwek-kwek. Ayan. So mamaya po, samahan niyo po kami sa aming mga manonood. Pag-uusapan po natin ang pugo. So pagbabalik yan lang, mag-agree na tayo. Nagbabalik po, mag-agree na tayo. Sabi namin kanina, pag-uusapan natin ang pugo. Ang ating pong guest ay 7 taon na pong nagtutugo. Yan. Eh, hindi ko mapigilan yung sarili ko kasi curious talaga ako dito sa tanong na to eh. Pero siya po ang may-ari ng J.A. Escoto Farm. Yan, sa Tarlac po yan. Ang ating po makakasama ngayong araw ay si Sir Jovi Escoto. Sir, kamusta po? Hi, kamusta rin po? Okay naman. Good afternoon. Hi, Jovi! Hi, hello, Jovi! Hello po, Doc. Hi, hello, hello po. Ayan. Eh, ito na nga. Pasensya na po kayo kanina. Excited talaga ako. Oo nga. Pero so, Sir Jovi, 7 years na po eh. 7 years po siya nag-aaral. Pero gusto ko po malaman ito, totoo po ba na mas dumami ang nagpupugo nung nagkaroon po ng kwek-kwek? Yes po. Kasi mostly po kasi yung mga nagkukwek-kwek, usually yun yung mga number one na consumer o yung mga nagko-consume talaga ng itlog ng pugo. So, nung dumami yung mga nagko-kwek-kwek, so minsan nagkukulan ng supply. So, kaya kailangan, yun, kaya nakakadagdag din ng mga nag-aalaga ng pugo. Kasi, ano ko po, bawat kanto dito ngayon, ha, talagang marami pong nagko-kwek-kwek eh. Yeah po. Especially pag may klase, time na wala pang pandemic, na may klase, halos maganda talaga yung ano ng pugo kasi halos every day yung mga customer din naman kwek-kwek yung mga estudyante rin paglabas nila ng school. Kaya yun yung pinaka primary na in between ng consumer at saka ng supplier yung mga usually yung mga nagkwek-kwek. Yung mga number one na nagko-consume o nagbumibili ng mga pugo na pang-business. Jovi, bakit yes, sa tingin ko malaking tao ka eh, pero sabihin, malaki ang build mo. Eh, ang pugo, ang liit ta. Bakit ka pumasok sa pugo? Bali po hilig lang. Kasi nung maliit ako, hindi ako mag-alaga ng mga hayop. May kalapati ako, may manok, may aso. Kung ano nung available na pwedeng halagaan. No? Typical na bata, may hilig na mag-alaga. So yon later on, actually po, plain employee din ako before na
although may dreams, may plano din na ano, tapos nag-isip ako ng other business na pwede kong idagdag since kasi that time may mga kamag-anak ako na walang permanent job. Kaya sabi ko, sige, magtatayo tayo, maghanap tayo na pwede ng gawing business para yung kamag-anak ko magkaroon talaga ng fixed na work. So yun, napunta ako sa Pagpupugo, which is nakita ko na nag-survey ako, nanonood ng mga video, medyo maganda yung mga feedback including sa business noon. Kaya yun, sa Pugo ako napunta sa pagbe-business ng Pugo. Bobby Jovi, yung ano ba, yung Pugo ba, ano? Free range ba ito o nilalagay sa mga crate? Paano bang sistema ito? May mga ano po, may naka-layer cage po sila. Parang manok din. Kapag time na mangingitlog na po sila, nilalagay namin sa layer cage. Para yung itlog din po, parang umaagos din po siya going sa pinakapunod ng kulungan para kapag nag-harvest, madali pong kunin yung itlog. Yung cage, parang yung cage ng manok? Apo, na layer na manok din po. Apo, parang ganun din. Apo, parang layer din po ng manok. Pero sa mga, siyempre, kailangan lagyan mo ng ano, mas maliit na butas kasi maliit yung ano, puko eh. Mahuhulog eh kung yung layer ng manok ang cage ang gagamitin mo. Apo, parang yung design na ng pang layer ng manok. Pero po doon sa pinakailalim niya, parang screen lang yung tinatawag na yung Amazon screen na ginagamit na plastic na half inches lang po yung hole niya. Kaya kumbaga medyo secured siya. Ay, pati itlog hindi siya babagsak. O kumbaga magrolo lang po doon sa pinaka-screen na going palabas sa pinaka-front ng kulungan. Kasendo, Amy, alam mo ba na ang Pugo pag nagugulat, tumatalo, nauuntog? Hindi lang bukol, ang ulo niya talagang sumasabog. Kaya ang kulungan ng Pugo, pababa. Anong ideal sukat ng kulungan na Joby, ng kulungan ng Pugo, tsaka anong height? Apo, yun sa pinaka height po niya, yung mga modern na kulungan na ngayon. So from sa likod po, nasa mga between mga 6 to 7 inches, tapos po dun sa harap niya, yung height niya nasa between mga 8 to 9 inches. So para medyo slant po yung ilalim niya. Para yung roll ng itlog, medyo diretso siya. No? Hindi naman ganun kabilis, pero may difference po between 2 inches nung between sa likod at saka sa harap. Yung sinasabi ko, Joby, tama. Apo, tama po. May mga ano po na ganyan. Minsan, kapag nagulat sila, minsan, apo, minsan diba? nababalian ng leeg. Oh, so kaya minsan pa, may mga ganun. Kaya minsan makikita ka injured sa loob kapag may mga na-stress, biglang nagugulat, apo, nagtatalunan po sila. Joby, ano ang dati meron dalawa o tatlong lahi ng Pugo? Ano yung sa'yo? Japanese something? O ano ba yung mga lahi ng Pugo? Ay po, yung typical na po nila, na lahi po yung Japanese Taiwan at saka yung Japanese Seattle. Yun po, dito sa Pilipinas, yun po yung pinagkocross nila para kapag labas ng sisyo, nako-color sexing na siya. Nadedetermine na po kung alin yung babae at nadedetermine na kung yun yung lalaki. Automatic na sisegregate na po nila. Alin ang mas mahusay mga itlog? Bali po ang dating po, pinagkocross nila, so ang Seattle po, yun yung typical na magandang mangitlog. Tapos ang purpose lang nung Taiwan, para at least po, kasi magkaiba sila ng kulay eh. Yung kulay itim at saka po yung kulay brown. So kapag pinagkocross yun, yung labas nun sa sisyo, brown din at saka black, pero automatic po yung mga brown, babae siya, tapos yung mga itim, lalaki sila. May tanong po ako. Pagka po kayo di ba po, matagal na kayo nag-aalaga ng Pugo, ano po ba yan? Itlog na kinuha nyo o mga sisiw na po? At start, parang nagli-layer lang ako. Hindi pong parang nag-aalaga ako ng Pugo para lang pambenta ang itlog. But later on, after a year, nag-decide ako na mag-breed din kasi that time, pag naghahanap kasi ng online o kapag nagtatanong ka kung saan ka pwede makabili ng sisyo, minsan kasi that time na nag-start ako, medyo pahirapan sa sisyo eh. Kapag ano ka, including pagdating ng peak season, at least mga 2 to 3 months bago ka mabigyan ng sisyo.
So nag-decide ako na mag-breed na ng pugo since kasi dito sa part ng Northern from Tarlac going La Union, Pangasinan, going Baguio, wala kang makikita mga hatchery diyan na pwedeng pagkunan na malapit, especially nasa part pa ng Bulacan. So after a year yon, nag-decide ako na mag-breed din para at least yun nga dito sa part ng Norte, eh hindi na sa labon ng Bulacan, dito pa lang may mapagkukuha na sila. Oo, sikat na sikat. Amy, sikat na sikat dito sa Bulacan yun si Tony Chua, tama ba? Apo. Narinig mo yun, Jody? Apo. Siya, Chua po, alam ko po from part ng San Fernando, sa Bay Pampanga. Yun yung matanda. Para second generation na po ata nila yun, yung anak nata yung nagbamanig na po na ngayon. Yeah. May nabanggit po kayo kanina na itim saka color brown. Yes. Sa mga bago po na magpupugo, ano po yung itim? Ano din po yung color brown na breed? Apo. Bali kasi yung itim, yung tinatawag na Japanese Taiwan. Yung kulay itim. Actually, hindi naman siya itim na itim. Parang kulay gray. Kulay gray yung kulay na. Tapos yung brown, yun yung Japanese Seattle. Tapos pinagko-crossbreed nyo na tapos, po siya. Tapos yes, pinagko-cross siya for proper crossbreed, magpo-produce sila ng sisyo na makakolor sex mo kagad. So ilan buwan naman yung ano, yung sisyo, yung egg para maging sisyo pag nag-hatch na yun? At least 17 days po. From start na incubate siya, 17 days, 6 to 17 days po na na-hatch na po siya. 17 days, 17. Yes, 17 days po. Mabilis pala. Dapat mabilis lang na. Pwede din po kaya ng chicken na parang isang beses lang po mangitlog ang pugo sa isang araw, tama po ba? Yes. Isang beses lang sa isang araw sa mangitlog. Alam mo, Emmy, ikukwento ko lang, Joby, Kasendo. Yung isang tray niyan, 100 yan eh. Nung bata pa kami, gumugupit kami ng parang karton. Ganon, di ba? Wala talagang special tray na katulad sa layers ng mga manok, yung pugo. Pero lang yun nasa supermarket. Ngayon po. Meron na nabibili na para pinaka-design na box na siya. Tapos para may division niya sa gitna, yung tawag nila parang arang. Na naka-divide na siya for 4 pieces each na parang isang block. So mabubuo po yung 100 pieces sa isang loob na isang box. Ganong karami ang starting? Ilang babae? Ilang lalaki? At saka magkanong halaga? Bali po dun sa mga mag-start na parang pang-layer lang. Usually, kahit babae lang po ang kakailangan, hindi po na nila kailangan ng lalaki, maglilipo sila ng itlog. So, typical na start, parang nagtitrain, between 500 kahit 2,000 heads lang muna po yung alaga nila. Ngayon, yung price ng ano, magdidepende po yung iba, nag-alaga ng day old, which is average po ng presyo ng day old is between nasa 750 to 9 pesos. O yung tinatawag nilang RTL, yung dumalaga na, nasa between price ng mga 27, hanggang 29 to 30 pesos. Depende po yun sa location o kung saan magagaling yung pinaka-pugo. Ilang days naman na Joby yung ano, mula dun sa hanggang sa magdadalaga? Ilang days yun? Yun po parang pinakartial na dumalaga siya. So usually po, ang bentahan ng mga dumalaga nasa 25 days old po. Now within 1 to 2 weeks, may mag-start na po sila maglay ng itlog. Hanggang kailan yun? Hanggang kailan siya mangingitlog? Actually po, kahit more than a year, kaya mangitlog ng pugo. Kaso may mga nag-average po kasi between mga 11 to 12 months po, yung magiging production niya is hindi na siya ganun kadaming mangitlog, not unlike nung nasa bata-bata siya. Kasi may mga cases na kapag medyo mababa presyo ng egg, at the same time yung production yung medyo mababa. So, nag-average po between 10 to 12 months, ay nagkakal na po sila. Yung sinasabi mong depende sa presyo ng itlog, ano? Magkano ang average na kalakaran ng isang itlog o ng isang tray? At saka, gaano naman ang kinakain niya? Para kasi yung initial cost, madali na yun eh. No, pero yung magkano regular na kakainin niya, magkano naman yung bentahan ng itlog ng pugo? Nga po. So bali parang sample po, yung computation po ng itlog is nasa 1 peso yung pinaka-average price na the whole year. So may mga peak season po na mataas talaga, may mga season naman na medyo bumababa.
So para dun sa computation po ng cost at the same time yung pinakapuhunan nyo. Like for example po, dun may 1,000 heads kayo na alaga. So kapag dumating po yung season na peak season na mangingitog sila, nag-average po sila between mga 80 to 85% na naitog. So sa 1,000 mga nasa 800 to 850 eggs ang kaya nilang produce every day. Ngayon kapag nasa peak season sila, kahit hanggang mga 90 to 95% kaya po nila nang mag-produce. So for the price na piso, so yung 850 na po produce nila for a day, so para may 850 ka na nakita na piso yung price niya. Then yung feeds consumption niya po, usually ang pugo is nakaka-consume siya between 21 to 23 grams na feeds nakakainin niya maghapon. So yung isang bag nag-average siya ng presyo niya is na nasa 1,100. So kung hatiin natin 'yon, so sabihin natin na sa 550 ang kinain nila. So yung 550 yung consume mo sa feed, so tapos yung kita mo sa itlogs nasa 850. So para may 300 ka na extra na nakita for every 1,000 heads. So yun ang pinaka simple computation niya, kapag medyo tumaas ang presyo, medyo gaganda yung kita, parang ganoon po yung ano niya. Oh. Maganda po yung ano no, yung kitaan dito sa pugo. Pero, Sir Joby, ano naman po yung mga, siyempre, may maganda yan eh, pero meron din pa rin downside. Usually, ano po yung mga na-encounter nyo ng mga problema sa pag-aalaga nyo ng pugo? Yun po, yun ang gusto rin magandang matanong yan. Kasi at this time po na nagkaroon ng pandemic, medyo dumami yung nag-alaga ng pugo, which is kasi on the other side, kasi yung baboy ngayon, sabi nga is, downside siya na walang nag-aalaga ng pugo. Kaya medyo madami nag-shift from baboy, nag-alaga sila ng pugo. Ngayon, ang nangyari lang, hindi na nagkaroon ng proper guidelines o guidelines sa mga nag-alaga. Basta yung may mga nagpo-produce ng mga dumalaga, produce ng produce, hindi nila nabigyan ng payo kung kailan yung the best na mag-alaga ng pugo para at least yung price ay maganda. Kasi po at this time, kung sakali, may time po kasi na pag dumaraan yung month ng August, September, October, medyo bumababa yung presyo ng pugo. Dahil po kasi pag nagtag-ulan, pati naman yung Metro Manila, pero ng bagyo, so for one week na walang consumption ng Manila, medyo nagkakaipon yung supply ng itlog. So kaya the next week magkakaroon ng ano no, parang may nag build up yung mga itlog na napoproduce ng mga racer. Kaya kapag nagkaroon po ng ganun na case, yung itlog medyo bumababa ang presyo niya gawa na kapag nag-oversupply siya. Okay. So on the other Joby, yes po. Joby, tama ba yung sabi nila na kapag talagang sobrang dami, wala silang babagsakan, minsan dinadala na lang sa Blooming Treat. Sa Blooming Treat naman daw, sobrang bagsak. O kayo dyan sa bandang Tarlac na yun, walang problema? Opo, yun. Parang balita ko rin sa may ano. Kasi kapag may mga sa akin, nag-inquire na sabi sa Blooming Treat sila, tapos gano'n niya yung presyo lang bagsakan dun sa ano. Which is medyo mababa siya no, compared dun sa other location ng Manila. So dito na po sa part ng Tarlac including summer before na wala naman pa wala pong pandemic, medyo okay na po yung market namin dito sa Manila. Yun nga lang, may certain area kapag mababa yung presyo ng itlog, especially sabihin na natin yung Nevesia, madami kasi nag-alaga diyan, madaming racer . Kaya kapag medyo mababa yung consumption sa Manila, so yun, medyo may mga daming mag-ikot from nearby areas para lang mabenta yung itlog. Kaya doon minsan nagkakaroon ng parang domino effect na pati yung mga other areas tinatamaan sila kapag nag-oversupply po ng itlog. Joby, sa ngayon oversupply ba ang itlog ng pugo o katamtaman lang? At this time po, medyo nag-okay na gumagalaw na yung presyo, pero yung supply po medyo napadami rin, nadagdagan yung based pa rin dun sa consumption kasi yung iPhone, dahil wala kasing klase. Pero
kung nagkaroon po siguro ng klase ngayon, medyo maganda sana yung presyo ng itlog na tama-tama lang ma-accommodate na yung ano yung supply kung nagkaroon lang ng klase. Opo. Sir Joby, itong mga nakaraang taon kasi, ang dami talaga pong nagpupo dito sa amin. Isa na po yung pinsan ko. Kaso, maganda yung bentahan, malaki yung kita. Pero dinapuan po ng virus yung pugo niya eh. Halos yep. Lahat dito, nagkamatay po yung pugo. Ano po bang klaseng virus yun? Saka ano ba yung mga sakit na nakukuha po ng pugo natin? Yun yung tinawag nila na bird flu. Yun yung medyo nagkaroon talaga ng effect na kumbaga. Based na nag-start ako, sabi nga nung mga matanda nagpupugo, based dun sa ano nila, hindi na involve ang pugo sa kahit anumang virus man sa mga hayop o sa mga birds. Not unlike kasi pag sinabing manok o baboy, automatic kapag may peste na mahangina lang sila, talaga madami namamatay. So, first, sabi nga nila, first history ng pugo dito sa Pilipinas yung last 3 years na nagkaroon ng bird flu from, I believe, nag-start ng Pampanga. So yun, that's the first time na na-involve talaga yung pugo, na virus sila. So yun, yung typical na parang sinisipon sila, na tapos hindi na makarecover. At isa talaga parang hinihintay na lang nila talagang mamatay. So pero yung typical lang talaga ng sakit ng pugo is sipon lang. Usually, kung hindi man siya virus, sipon lang talaga, natitreat naman siya ng antibiotic. Kaya naman itreat, pero kung yun nga, kapag bird flu na since wala pang antidote, wala pang antibiotic na pwedeng mag-treat nun. Kaya kumbaga, pag tinamaan talaga isang poultry, unti-unti talaga maubos yung alaga niya. Tama ka, Joby. Walang bakuna na yan eh. Alam mo, sa manok, layer ng manok, marami magbibigay ng calcium. Diyan sa pugo, very starby sila. Tama ba, Joby? Opo. Kaya yun po, kapag yun nga lang, talagang prevention lang talaga. Maganda kapag prevention, kapag may balibalitan na gano'n. So medyo yung security ng poultry, kailangan medyo higpitan ng konti para at least hindi na rin pumasok sa area nyo, yung sakit. Yung bang sa marketing mo, Joby, masasabi mo na kalaban nyo rin ang itlog ng manok o walang relasyon ng itlog ng manok sa itlog ng pugo sa bentahan? O pag para oversupply ng itlog ng manok, o vice versa, nakaka-apekto ba ang bawat isa? Hindi naman po. Kasi parang, ang tingin ko, kasi sa manok, kasi usually for daily consumption sa bahay eh. Pero kasi yung pugo, usually parang yung tinatawad nila mga street food, na tipong parang usually dun sila nakoconsume. O kapag may okasyon, kapag may piyesta, nagluto mga sipo egg. So yun, usually dun yung pinaka-main consumption niya. Tsaka dun sa mga, yun nga, sa mga street food po na mga nagkukwek-kwek, yun, yung primary po yun, yung mga number one po talaga ng pugo. Yung nutritive yung value ng isang maliit lang itlog ng pugo eh. Napa? Sabi nila yun daw, tama ba yun bang isang itlog ng pugo katumbas ng isang itlog ng manok o mali yun? O paano ba? Actually po, based dun sa isang itlog ng pugo, kain tumbasin yung apat ng itlog ng manok. Yung sa nutritive. Opo. Grabe, ah. Opo. Yun yung pinaka-ano na dun sa ano niya. Ano? Kaya, yung maliit na gano'n sa sustansya? Mas mas piso? Opo, yes. Sa 5 piso? Yes. Opo, opo. Wow. Sustansya po. Kaya, Joby, wala na lamang. Galing, ah. Opo. Joby, yung nauubos ko, yung isang plastic. Yung binibili ko sa kalsada. Opo. Opo. Kaya kung sabi nga nila, kapag medyo may high blood ka, medyo matas, medyo hinay-hinay lang. Although ako, high blood din ako. Kaya kapag kumakailan ko, minsan isa, dalawa lang. Kaya kasi kapag medyo sumobra noon, yun medyo nakaramdam na ako na medyo sumasakit na bad ako. Kaya medyo alalay lang din kapag ano. Kaya pero typical sa mga, ideal sa mga bata, so yun kapag sabi nga nila, pati sa mga nagkaka-dengue before, na kapag ano nila, as in kinapakain nila ng itlog po ng pugo, na sabi nila yung pinaka-nutrients na mataas, nakakapagtaas po ng platelets po ng tao. Ulitin ko, Joby, isang itlog ng pugo ang katumbas sa sustansya, apat na itlog ng manok? Apo. Galing ha. Ngayon, ito naman sa tanong ko. Ano naman na balita ko din ha? Mas masustansya ang karne ng pugo laban sa karne ng manok. Tama ba? O hindi? Tama rin po. Yun po yung ano na
ano na yung mga sa mga nagsabi nila kapag yung may mga anemia, yung mga bata na medyo matamlay, na maputla. Sabi po, before po kasi nung bata ako, nag-alaga ko ng kalapate. May mga isang magulang po na pumunta sa akin na bumili ng kalapate, yung maliit pa lang, yung parang sakto pa lang. Squab yun, ha? Apo. Sabi nga nila, apo, gamot po kasi dun sa mga bata daw na medyo mahina resistensya kasi mataas po daw yung ano ng kalapate, yung pinaka-sustansya niya. So, later po, para nabago na, imbis na kalapate yung usually hinahanap nila pag-treat sa mga ganon, yung pugo na po ang hinahanap nila para pag-ano dun sa resistensya ng mga pinapakain nila. Kasi mataas din po yung protein ng puna ng meat ng puna ng pugo. Eh, tanong ko po ito, eh ano ba naman po mga luto para dito sa meat ng pugo? Kasi parang ngayon lang ako, ano, nakarinig po na niluluto yung meat ng pugo. Agree tayo eh. Napansin ko, lahat ng tinatanong mo, puro pagkain. Pero okay, ha? Okay, ha? Sige. Sige nga, Joby, ano mga luto? Pwera sa adobo. Apo, yung, sa fried. Apo, yung typical kasi ng niluluto, yun po, yung nabanggit yung adobo. Parang ginagawa po kasi nila, parang sa street foods din, ginagawa nila, sinasama na rin sila sa fried itik. So, usually po, binitinda sa mga kalye-kalye, fried itik. Tapos, sinasama nila nga rin ng fried pugo. Yun po yung parang tinitimpla as adobo, tapos kapag medyo natutuyo, pina-fried nila, yun po, tapos yun yung binibenta nila. O yung iba naman, parang ginagawang kaldereta, may mga case na mga ganon. Pero typical po yung adobo na either for meal or minsan pulutan na luto ng ano, ng pugo. Mostly, Joby, yung aged na niluluto yun, mga ilan buwan yun? Nasa bitin po ng mga 11 months. 10 to 12 months po. Meron pwede na po siyang ano na pwedeng ikal na po siya na medyo maganda na po yung katawan nyo na sin talaga mataba siya na parang alos tumitibang na siya ng mga between mga 1/4, 1/3 ng kilo ng isang ano sa isang kilo. Kasi no, yung sinasabi niya, mga kwa na yun, normally kal, dahil wala naman talagang broiler na pugo eh. Normally yung mga may edad na rin. Hindi na, pinalalambot ka ba yun, Joby? At saka, ano yung binibili ba sa'yo ng buhay o ikaw ang nagde-dress? Apo, kumbaga, inano din po nila. May usually, bentahan po namin, direct po sa amin po, naka-live lang po. May mga talagang bumibili ng mga kal, yung mga nagbi-business talaga ng kal, sila yung nagpa-pride pugo. Kaya minsan may mga dinistribution sila mga restaurant. So yun po, sila yung kumuha sa farm na bumibili po ng live, ng bentahan, po namin. Pagkano naman ang benta mo ng yung mga kal na live, na pugo? Dahil sabi mo, ang presyo ng Dumalaga, yung RTL is 25 pesos pa. Magkano naman ang kal? Yun po, depende po sa panahon, pero nag-average po siya, o nag-range po siya from 4 pesos hanggang 8 pesos po. Yung sa ano po, kasi napansin ko, yung mga kulungan talaga ng ano, ng pugo, parang masyadong sarado. Ganun po ba talaga sila ka-sensitive? Kasi sabi din ni Loxosi kanina, maingay, tumatalon sila. Ganun po ka, bilis ma-stress itong mga alagang pugo. May mga proper way kasi ng pag-aalaga, pero yung may mga iba talaga para naging kasanayan nila is medyo kinukulong nila masyado, which is hindi rin dapat. Ang isang additional kasi na pwedeng makapag less stress sa pugo, yung mayroon silang sounds. Meron silang music 24 hours na radyo para just in case yung maingay dun sa labas, yung may mga ibang noise sa labas na ano, as may ignore na nila yung sounds lang ng radyo, yun lang ang maririnig nila. Kaya maganda rin kasi nasasanay din yung tao ay yung pugo sa tao para just in case may mga sabi natin bisita, may mga nagbi-visit na hindi sila masyadong alup sa tao na pag pumasok pa lang sa kulungan minsan naglalayuan ng mga pugo. So maganda rin kahit papaano masanay yung pugo na hindi masyadong maselan. Para less stress po sila. Pina-practice niyo po yan sa inyong farm? Yes po, yes. Kumbaga, yung ventilation, kailangan din kasi ng ventilation
para at least yung, kasi yung mga pugo kasi mainit ang katawan yan eh. So kapag kinulubo masyado yan, in a few hours makikita mo lahat. Medyo nakanganga sila kasi yung mainit, nag-generate yun sa loob nila. Kaya kung walang proper ventilation, madali din sila kapitan ng sakit kasi yun nga yung air na napoproduce nila o yung binubugan nila, parang binabalik din nila sa katawan nila. Kaya minsan, madali makahawa kapag isa lang din may sakit, may sipon lang, madali makahawa. Sa isang cage po, ilan po ang laman usually? Ang pinaka-average ng gine-generate ng kulo ngayon, nasa 1,000 head per cage. Parang 5 layers siya na kulungan. Na each layer nasa mga between 150 to 200 na heads ang laman niya. Basically, Joby, sa tingin ko, halos walang ganong sakit na tumatama dyan sa pugo. Ang talagang problema ng agri about pugo is yung marketing, tama ba? Apo, yun lang po. Yun yung pinaka ano lang po. Pero sabi ko nga, although yun, may naggagawa din ako talaga, naggagawa din ako ng vlog para kung sakali medyo makatulong din sa mga nag-aalaga ng pugo kung kailan sana the best time na mag-alaga ng pugo, at the same time kung gano'n lang muna kadami. Para at sabi ko nga, at start ka sabi na kahit may puhunan ka, minsan kapag walang proper timing, medyo talagang dadakado sa presyo na mahirap, na babagsak ng mababa ang presyo, mahirap umusad. O hindi pong para mahirap bawiin yung mga yung ano investment mo at sa loob ng isang taon. Pero kapag na proper timing siya, mostly makakasobra ka pa dun sa pinaka investment mo na consume mo, na invest mo for one year, kaya niyang ikitain dun sa alagaan mo. Opo. Ayan. Hey, Joby. Kasendo, may itatanong ka ba? Ibe-break ko muna. Sige. Bibitinin ko muna po kayo. Mamaya po, magtatanong si Kasendo sa amin po pagbabalik. Ito po, mag-agree na tayo. Babalik po ang mag-agree na tayo. Kasendo, ano nga po ulit yung tanong nyo kay Sir Joby? Yeah. Kasi ang alam ko, ano eh, yung Chinese noodle, ano? Ang hinahalo, yung itlog ng pugo eh. Marami ba kayong market dun sa, ano? Ganong klaseng mga restaurant? Hindi naman po ganun kadami. Usually, parang minsan, yung iba, parang nagta-trial lang. Kapag ganun, yung typical na, usually, dahil typical na nilalagyan, itlog na manok. So, ngayon, para medyo maiba naman, sabi nga nila, itlog ng pugo yung nilalagay nila. Para at least sa kakain, medyo kakaiba rin at the same time, masustansya siya. Kasendo, Amy, idadagdag ko lang, ewan ko kung alam ni Joby, no? Nauso doon sa Bulacan dahil ang dami nga nagpupugo dito. Ine-export yung pugo pero nasa jar na sila na parang preserve na. Ginagawa nyo rin ba yan? Export sa Japan? Hindi po. Hindi na po kami hindi po kami nagaganon. Meron akong isang nag-generate po. Although yun ba, nag-produce kami later, last 2 years ago, nag-produce kami yung pugulot. Tawag na yung itlog na pugo, ginawa po namin ng balot. So ngayon, meron from La Union, ang ginawa niya doon sa pugulod po, parang inano niya, pinreserve niya, nilagay niya sa bote. Parang nilagay niya mga spices, nilagay niya parang kimchi, parang mga ganun po. Yun ang napipreserve siya na pwede siyang i-export o pwede siyang ipadala sa ibang bansa. Curious po ako doon sa balot na pugo, no? Kasi ang yun yung balot, bitin ka dun sa ano eh, sakit eh, sa dilaw ng itog, yung pugo pa kayang ganyan kaliit. Nakuyo-yo pa rin ako. Yes. ito po, at tanong ko naman po eh, kalimbawa gusto natin magsimula, backyard lang po. Sa ano naman po, saka magkano po ang kailangan kong ihanda? Kung sa backyard siya, as ideal na mag-umpisa is 1,000 head. So at least meron kang between 50 to 80,000 na kapital na para at least ma-generate mo yung kailangan mo for the 1,000 heads.
So kapag medyo may kakilala ka nag-welding o kaya mismo yung may-ari marunong siya mag-welding, so yun, medyo makakalis siya ng cost kasi yung paggawa ng kulungan, yun yung medyo mataas ang presyo at siyempre at saka yung pinaka-main house na mapoproduce. So kapag ma-minimize lahat ang gastos, so at least magpo-fall lang siya ng mga 50,000 lang. Tsaka yanin yun. Yung sa'yo, Joby, ilan ang population mo? As of now po, nasa between mga 20 to 30,000 po. Yun nasa sa farm po namin na current po. Ah, lamang ka lang ng dalawang po. Pugo sa akin. Joke lang, joke lang. Ang dami pala niyan, ang dami mo palang pugo. Oo. Actually, medyo nabawasan ng konti kasi end of season po kasi ng pagbi-breed namin. So nag-generate po kami ng bagong mga breed ng sisiu na pang-breed. So next year kasi ang peak season po kasi ng pag-aalaga ng pugo is between during summer. Natin po yung magpo-fall ng February hanggang mga August. Yan po, usually yun ang pinaka season ng ano, ng pinaka-peak season po ng pag-aalaga ng pugo. Kaya yun yung ready namin. So pagdating doon, kailangan natin na-generate na po namin yung mga next breeder na po namin. Sir, paano yan? Sa dami ng pugo mo, ano yan, 22,000. Paano po pinili yung location ng magiging housing? Actually, nung nag-start ako ng 1,000, actually 900 lang eh. Na-try ko mismo sa loob ng bahay namin ko talaga inalaga. Nag-start ako sa day old. Pero pagdating ng... Yes, sa loob ng bahay. Tapos sa second floor namin, sa tabi ng kwarto namin. Kumbaga, ano ko talaga, kasi sabi ko sa sarili ko, kapag mag-alaga ako, kailangan ako muna mismo matuto. Hindi pong dahil may sabihin natin may budget ka na pwede kang magkuha ng tao na mag-aalaga, sabi ko parang hindi pumasok sa akin right away yung ganun kasi kailangan ako muna para later on kung lalaki siya, mag-expand siya, ako mismo alam ko kung ano yung magiging problema, kung paano ko siya susolusyonan. Not unlike yung tao lang ang nakakalam, baka tanungin ako anong gagawin natin kasi ganito yung nangyari, madami na mamatay na ano, hindi ko masagot kung ano dapat gawin kasi wala akong alam. Kaya yun talagang ako mismo nag-start ako, talagang nagising ako ng madaling araw na talagang tinitignan ko yung pagkain, inaayos ko, mga inumin nila, pinapalit, o yun. Nakapag-produce ako ng almost more than 900 sa 1,000 heads na binigay sa akin, less yung mortality. Kaya nung report ko dun sa pinagawa ko ng sisiu, sabi niya, magbagaling, sabi niya ganun. Kasi sa mga first-timer, minsan kapag talagang hindi naalaga na mabuti, minsan kalahati, half, ting kinuha mo mga 50%, eh posible mamatay kapag talagang hindi sila naalaga na mabuti. Oh, kaya yun ang inano ko talaga, sabi ko, dahil medyo malaking vision ko noon, kaya ako mismo talaga muna na inano ko na mag-alaga. Then later on may pinagawa ako ng while inaalagaan ko sila, may ongoing ako na construction ng mga kulungan noon sa backyard lang kasi medyo maliit pa lang siya ng target ko. Pero nung medyo lumaki-laki na siya, lumipat na ako dun sa medyo isolated sa gitna ng bukid para even 100,000, 50,000, maging okay na. Kanina sa kwentuhan, nabanggit mo na pinag-aralan mo bago ka pumasok sa pugo, kinumpirma yung manok, ano? Na yung malangaw. Alin ba mas malangaw? Ang puguan o ang manukan? Ang manukan po. Yon, yung tipo parang kapag time na nila nang nag-harvest, sinasabi po bakit? Nila. Opo, yun ang sabi kasi ano nila, kasi sa based sa experience namin kasi doon sa lugar namin, meron din nag-alaga din ng manok doon sa likod na medyo malaki din, na pag the time na nag-harvest mismo doon sa barangay, makikita mo talaga madaming langaw na sa buong barangay po. Kaya yon, kapag time na gano'n, alam na may mga manok, o minsan parang may mga manok na nilalabas na talaga. Kaya... Okay. Ito is boiler farm, no? Yung sinasabi niyang nag-harvest. Yeah. No, ayan, no? Kasi kung layer farm na manok, daily rin yun eh. Nag-harvest eh. Di ba? Tama, no? Ayan, so usual door yan, yung mga 45 days yun, mga binibenta nilang for meat purposes. Joby, itatanong ko ulit, no, yung ano pala, 'di ba, from na hatch na, no? Naging sisiu na 'yon.
Tapos ilang days, 60 days ba, 70 days bago mangitlog yung ano, yung pogo ulit or paano yun? Ay, hindi po. As early as 33 days. 33 days, kaya na po niya mailog kapag medyo maganda po yung alaga. 33 days, kaya niya po na mangilog. Pero usually, nasa average siya between 35 to 40 days ang mag-start na mag-lay ng itlog in general po. Bilis pala! Mabilis! Yes. Kaya medyo mas... Kaya po, yun po, yung isang advantage ng pugo, yung pag-lay ng egg, mas mabilis yung kita kagad. Na para may magagamit ka na kagad na sabihin natin pambili ng feeds na in a matter of less than 2 months po makakapag may magigain ka na ano nakita. Maganda din yung ano ah. Subukan ito. Kasendo. Yung kulungan mo, i-convert kulungan mo ng layer na binili mo. I-convert mo sa pugoan. Kanina may binanggit ka, Kasendo, na yung bagong pisa sa galing incubator, alam mo ba ang cost ng namamatay dyan? Tama ba, Joby? Yung binabalik tayo yung painuman sa manok, nilalagyan ng mga bato para hindi sila malunod, tama ba? Yes, tama po. Apo. Either bato, kaya minsan hollin, ay nilalagyan nila. Para malilit po yung pugo kapag medyo pumasok ka sila dun sa inuman na wala silang gano'n. Usually, nababakan sila. Apo. May tendency pa na mamatay po sila kagad. Oo. Ano po, yun yung isa. Ganun pala yun, ha? Ano po, yes. Tama po. Nakakaawa pag makita mo, nalulunod sila. Yes, nakakaawa yung malilit na pugo. Oo. So, yun, tama yung typical na word na sabi nyo, parang basang sisiyo talaga makita mo na talagang ano po talaga na ano. Kaya ako noon, nag-start ako talagang todo bantay talaga. Especially kapag first time mo, excited kang magkaroon ng pugo. Kaya ang dating talaga noon, kapag pagdating sa'yo, as in talagang parang mayat-maya, gusto mo, tinitignan sila kung ano yung ginagawa nila, kung ano yung nagiging problema ba. Ayun, parang may mga case talaga na gano'n na pag nag-alaga ka, pag nag-umpisa ka. Ako, ito, Sir Jovid, curious lang ako, no? Kasi sabi mo, sa 900, talagang hands-on ka. Dito ba sa 22,000, gano'n pa rin ba yung pagiging hands-on mo? Meron akong tao. Yun, kumbaga, sabi nga parang downside, upside ng pugo, alam ko na. So, kumbaga, nung nag-start ako na nag-expand na, so kumuha na ako ng tao. Yung mga, yun nga, yung mga sabi ko na binggit ko, yung mga kamag-anak ko, yung mga bayaw ko, at saka yung pamangkin ko, sila yung una tinuruan ko kung paano yung pag-alaga. At the same time, yun, nagdagdag kami ng tao. So, lahat ng mga posibilidad na magkaroon ng problema, nirelay ko sa kanila. Ngayon, ang nangyari, kumbaga, monitoring na lang ako. So, twice a day, pumupunta ako sa farm para chinecheck o minsan nire-report sa akin kung ano yung posible na encounter nilang problema. Para yun, kumbaga, binibigyan namin solusyon. Kung wala naman, going smooth. So, diretso lang. Joby, alam ko na, sinasabi mo twice a day, pumupunta ka ng farm. Alam ko na kung bakit. Para kolektahin yung bayad sa itlog. Diba? Diba talaga. Kumbaga, parang sa part ko din po kasi parang... Pero alam mo, yan ang inisip ko eh. Gusto ko sana dahil kanina. Ang ko lang, ang hirap ibenta ng pugo, yung itlog ng pugo. Diba? Yun na sa bus, makita mo, naglalako, itlog ng pugo, yung sa may bandang kalumpit na yan. Hindi ka pa talaga nahihirapan dyan sa dami ng layers mo? Hindi naman. Actually po, yung alaga ko po kasi ngayon, hati sila. Meron po ko ng layer, meron din po ko ng breeder. Yung para dun sa sisiw at saka yung sa pugulot po namin. At the same time po, meron da kong layer. Kumbaga parang ina-average ko lang po kung ilan lang ang dapat kong i-produce. Sabihin ko dahil kasi yun, napagdaanan yung mga problema na kapag na-oversupply, na ano, kaya kumbaga parang tama-tama lang yung inaalaga namin. Ngayon, kapag nagkukulang ako ng itlog lang, medyo tumaas ang supply, yun, tinutulungan ko na lang yung ibang nagpupugo na kumuha sa akin ng sisyo na wala pa talaga sariling market. O yun, tinutulungan ko na lang na kami yung kumuha ng mga itlog nila para i-resell sila from other places. Nagbebenta ka rin ng RTL? Yes po, yes po. Okay, good. So, lahat, iniikot mo na, ha? No po, wala. Itlog, napisa, day old chick, RTL, layers, ha?
Napapa. Lahat po ng pugo, including po yung lahat ng kakailangan mo, multivitamins, antibiotic, including po yung box. Lahat na po. Kumbaga, pinakit siya lahat para kapag may pumunta, may nangangailan, kung ano man ang kailangan, automatic, meron na po kami mapoprovide. Wow. Dapat pala, Sosi, pumasyal tayo kay Manong Joey. Pwede po, pwede po. Sige. Pwede kayo pumasyal po sa farm po. Joby, sabi mo yan, ha? Apo, sige po. Apo, papatikliman ko po kayo nung, ano, nung pugulo din namin. Curious talaga ako sa pugulo. Yun talaga. Mapapaisip ako. Pero, di pa tayo. Ano po, may sizes din po ba? Kasi sa itlog po, di ba, merong small, medium, large. Yung mga itlog. Sa pugulo din po ba, may ganun? Small, medium, large? Wala siya, wala. Walang average. Small siya, ano, yung presyo na isa lang. Kaya no need na kailangan palakihin yung itlog ng pugo. Oo. Parehas lang yan. Halos sa... basta po lagay sa tray. At saka may napansin ako sa itlog. Noong misa, karamihan, check, may kulay eh, di ba? Yung parang batik-batik. Apa. Pero kami noon, hinahanap ko yung parang almost puti. Meron masisingit na misa parang puti. Meron din ba ganon? Hanggang meron ngayon? Meron po. Apo, meron din po. Kaso yun parang mga nare-reject po na itlog. Ibig sabihin, either possible po itlog ng stress yun o kaya may sakit yung naglabas ng itlog na yon. Kasi usually po dapat ang ano ng itlog dapat yung batik, yung healthy egg sa dapat yung batik. So kapag may naglabas po ng ganun, either brown siya, pure siyang brown o kaya pure siyang puti, ibig sabihin po may problema po yung naglabas yun na pugo. Dok Sosi, ano pala, reject pala yung hinahanap mo. Siyempre, hindi ko naman alam yun. Mura yun, mura. Pero actually po, may mga pugo po talaga na ibang breed na yung itlog nila, plain white po. Apo, ibang breed na yung ginagamit natin dito. Batik talaga lalabas. Pero may mga ibang breed ng pugo na puti talaga itlog nila. Tulad sa layers, Joby, meron din tinatawag na soft shell. Yung yes. Wala talaga yung parang membrane lang, ganyan din ba sa ganyan sa pugo din? Meron din po. Apo. Yung parang tinatawag na parang luno daw, sabi ng ganun, parang yung word na ginagamit nila na parang yes, makita mo po yung malambot lang siya na ano, minsan lumulusot siya sa pinaka-screen, bumabagsak lang din sa horror po ng dumi. Yes, nababasag. At saka pasensya na kayo, ha? Excited lang ako magtanong-tanong kay Joby. Yan bang itlog ng pugo? Pwede rin katulad sa manok, ay pwedeng gawing leche plant at masustansya baka? Sinabi mo nga masustansya, nagagamit ba yan? Profitable ba kung gagawin mong leche plant? Opo, natry po namin before yan. Na actually, medyo na-curious lang din kasi kundi 3-4 years ago na medyo mababa po talaga yung presyo ng itlog na mahirap ang market noon. So yung ibang produce namin na itlog, pinatry ko po talaga, pinagawa ko ng leche plant. Kaso nga lang, sobrang liit, medyo natagalan yung gumawa. Kasi talaga, mabilis, kaya medyo, ano yung gumawa. No? Kasi sabi niya, ang dami ng itlog na ino niya, tapos yung na-produce nila, ko konti lang. Yun lang. Pero masarap po siya, maano din. Yun nga lang, yung sustansya niya, na dun pa rin, kaya medyo alalay pa rin kapag ano, kasi yung pure yolk na yung ginamit niya. Ayun. Ay, may tatanong ako eh, yung sa ano po, kalimutan ko tuloy, Dok Sosi, kasi tinanong mo yung tanong ko. Oh, sige, nakalimutan mo, may tatanong pa ako. Ano na ka muna? Ako muna, ako muna. Joby, yes. Meron bang order sa iyo, Joby, may order ba sa iyo mga bakery na gagamitin yan para sa paggawa ng tinapay? Wala. Ay, wala naman po. Usually, siguro lang. Sobrang liit. Medyo mahirap siyang i-manage dun sa pagbibiyak mo ng ano. Maraming pugo yung gagamitin doon. Maraming pugo. Itlog ng pugo yun. Bago nung ma-produce yung ano nila. Kulang yung isang box ng pugo. Pero ito, Sir Joby, naalala ko na yung tanong ko. Kasi napag-usapan lang po namin, ang crocodile, bawal itabingi yung ano, yung itlog, 'di ba? Kasendo, nung nakausap natin yung mga kaibigan natin nag-aalaga ng crocodile. Oh, si Bong Mercado. Eh ito pong pugo, iba din po ang pag-aalaga dito sa itlog eh. Paano ba ito, Sir Joby? Usually kasi kapag pinapa-hatch yung ano, yung itlog ng pugo, yung pinaka-pointed part ng itlog, siya yun nandoon sa ilalim.
parang nakatiwarik siya. Yung round portion niya, yun yung nakandun sa taas. Yun yung pinaka-typical dapat na position ng itlog ng pogo kapag nilalagay siya sa incubator. Yung ano, yung kal, di ba? Yung kinakal na ilang kilo yung ano, mostly na nakakal na ano, na itong pogo. Usually po kapag na-dress na kasi sila, para nag-average siya between 9 to 10 pieces po yung isang kilo. Kapag na-dress na nila, natanggal na nila yung laman loob, na nalinis na nila. So usually po yung typical na counts ng heads ng isang kilo, nasa between 9 to 10 pieces. Opo, di ba sabi niyo po hatchery po kayo, paano yeah. niyo po tinatravel itong mga itlog? By land po ba? By plane na po ba kayo? Saan na po ba ang dinadahan natin ng mga itlog na to? Actually, sa itlog, dito lang sa local, pero nakapag-try na kami makapag-ship last year sa Leyte, nung medyo na-short sila ng itlog doon, nakiusap sa akin yung isang kumuha sa akin ng sisiu doon, nagpadala din ng itlog. So nakapag-ship na kami ng going Leyte. Pero typical na ano namin, usually yung mga sisiu, usually yung mga napapa-ship namin sa iba't ibang location dito sa Luzon. At the same time, yun nga, sa part nila Leyte, Cebu, yun, nakapagpa-ship na rin kami ng day-old ship. Madami na po pala talaga kayong market. Yun ang maganda po sa inyo kasi may na-establish na yung market eh. Yes, yun nga po yung sabi ko na isang advantage din o isang dapat maano din ng mga mag-alaga ng pogo. At first, okay lang na konti lang. So once na yung first batch mo na alaga, na-establish na yung market niya, alam mong going smooth na. So that's the time lang na magdagdag. Huwag yung right away na hindi pa okay yung first. Tapos magdagdagdag ka na agad. So kapag nagkaroon ng problema, magpapatong-patong yun. So kailangan natin unti-unti. Sabi nga nila, mas maganda umpisa na business na maliit. Kaysa doon sa mag-umpisa ka na malaki, kapag nagkaroon ng problema, medyo malaki ka agad ang bagsak sa'yo. Oo. May isa pa akong tanong, ano? Sa mga manok, mga broiler o layers, mayroong plucking machine. Kung ikaw ay magde-dress ng kal, may plucking machine ba na maliit na plucking machine para sa quail? Wala, yeah. Ano? Meron din po ako nakita sa online before na kasi minsan may nag-ano sa akin na nare-request ng dress na napugo. Sabi ko, hindi kami nagde-dress. Ganon. Tapos, or nag-try ko mag-search sa online, meron pang, yun po, pang-plak na ano talaga ng, ano, ng dress. Pero yung mga nakausap ko po talaga, kumuha sa akin ng kinakamay lang. Opo, kinakamay lang. Kaya gumagamit po sila ng net. May net po na pinapasok nila doon sa net. Tapos, parang sinishake lang nila na ganon. Basta yung sabi nila, ang pinaka technique doon, dapat yung water na gagamitin, hindi siya masyado mainit, hindi siya masyado malamig. Kailangan yung tamang temperature lang. Kapag masyado mainit, wala, hindi matatanggal. O masyado malamig, hindi matatanggal kagad yung balahibo nila. So, yun, yung mga nagkakal sa kaling business, yun po yung nabagit sa akin kung paano yung procedure nila ng pagkat para mabilis ang pagtanggal ng balahibo. Tama. Pero ano no, sa mga restaurant konti pa lang nakikitang itong mga binebentang pugo na cook. Ibig sabihin may kambingan, di ba? May mga ano, pero itong pugo hindi masyadong nakikita sa mga restaurant dun sa mga kalsada. Apo, hindi pa siya ganun ka ano, usually ang mga consumer na mga nagpupugo o yung mga kinakal na pugo, usually yung mga namumulutan o yung misa talagang ginagawa silang ulam o kaya misan po yung may marasara ng mga exotic food na alam nilang unusual na hindi basa-basa nabibili kasi may mga places like for sa Manila dahil wala naman usually nag-alaga ng pugo doon. Kapag may area doon na tipong parang kapag nagdala ka doon, eh sin talaga parang dudumugin na talagang bibilin kasi parang hindi siya usual na nakakakain. Natin like kung pupunta ka ng Bulacan talaga, punta ka Pampanga, madami nagpupugo. O kaya usually ang consumption nila, mga yun po, yung mga ginagawang pulutan lang na usually during weekend na medyo dumadami nagko-consume ng ganun. Ito Sir Joby, bago tayo magtapos.
Eh, sa inyo po bang experience sa pagpupugo, ilang beses po kayong panalo sa kita at ilang beses din po na medyo malungkot ang kita? Actually, sa loob ng isang taon, yun nga, yung may downside siya, meron naman siyang up. So, ang pinaka idea lang talaga doon is ma-proper timing yung pag-alaga. Siguro based sa experience na rin kasi, syempre at first, kung wala kang idea, wala nagsabi sa'yo kung kailan ang maganda mag-alaga. Basta naisipan mag-alaga, mag-alaga ka agad. Pero hindi mo malalaman o matatimingan kung kailan maganda yung presyo ng itlog. So kapag natimingan mo yung pag-alaga ng itlog, definitely talagang kikita ka. Maliban na lang, syempre, kapag magkaroon ng flow o magkaroon ng disaster na sabihin natin maka-apekto doon sa production ng okos doon sa consumption ng itlog, usually doon lang. Pero kung magiging okay lang, especially kung magkakaroon ng back to normal na magkakaroon ng klase, definitely kapag nag-start ng pugo, usually may kita siya, may potential siya. Kaya siguro, kaya nainganyo ko talagang pinalaki ko ng pinalaki para lang at least alam kong may pumapasok. At the same time, nakakatulong na rin doon sa mga sabihin natin na wala pang trabaho, na kahit pa paano bigyan ng trabaho para lang at least may pagkakitaan sila monthly. Nabanggit mo ganyan, ano, ganong karami, no? Sa iyong pananaw, ilan ang pwedeng simulan? At saka sa iyong pagkakaalam, sino may pinakamalaking pugo? Anong dami ng pugo niya? Based din po dun sa ano ko, ang ideal po kasi talaga is mag-start ka lang ng 1,000 heads. Ngayon, 1,000. Kung may plano ka, 1,000 heads. Ngayon, kung may plano ka na talagang gusto mo yung gawing business, like for example, gawin mong balak mo mga 10,000 to 20,000 ang alagaan mo. So, ang nire-recommend ko po, gagawin dalawang batch yung pag-alaga. Hindi yung 20,000 na yun, alagaan lang na minsanan. So, yung first batch, alagaan siya between mga March to April na first batch. Tapos, yung second batch po, alagaan siya mga October, November. Para kung sakali po, pagdating ng Pasko, yung December na to, yung dalawang batch po na yun, nasa magandang presyo. Yung August to September, October, medyo mababang presyo. So, magkakaroon lang ng epekto yung first batch lang. Yung second batch mo, ongoing pa yung alaga. So, yung pagdating ng December, sabay sila. So, maganda presyo hanggang mga March, maganda presyo niyan. Pagdating ng April, May, babagsak na yung presyo kasi bakasyon na, magano na. So, yung first batch mo, pwede mo na siyang ikal. Na dadaan na lang sa bakasyon, yung second batch na lang. So, medyo less dun sa worry mo na yung 20,000 na magiging production noon is hindi ka maapektuhan, hindi ka masyado mag-worry. Yung 10,000 na lang, yun yung kalati na lang, yun ang dadaan sa hindi magandang presyo. Which is kasi kailangan din kapag may na-establish ka na market, yung production mo, hindi rin pwede mag-stop. Kasi kapag may binibigyan ka na sa palengke o may dinadasyonan ka na sa palengke, kailangan yung consistent din yung nabibigay sa kanila. Di ba, limbababa yung consumption, yung supply, as importante, diretso. Kasi kapag nag-stop ka, posibleng maghanap ng ibang supplier yan. Ayan, Sir Jovi, ulang nyo isang oras eh. Alam ko may mga tanong pa si Doc Sosi eh. Isang oras na pala yun. Kulang. Pero Sir Jovi, maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin. Any parting words or advice po para sa mga kasamahan natin na gusto pong pumasok sa industriya po ng pagpupugo? Sa gusto pumasok ng pugo, kung kita, may kita siya. Ngayon, mang importante lang as magkaroon ka ng proper guidelines o doon sa pagkukuha ninyo ng sisiw, mas maganda kung makakuha yun sa hatchery na yung may mga experienceado na para at least matuturo kayo the right way. Hindi yung may mga cases kasi na dahil business sila nagbebenta ng pugo, bebentaan talaga kayo. Pero yung proper knowledge kung kailan the best mag-alaga, kung ilan lang aalagaan muna at first, o yung marketing mo, kung matutulong kanya sa market, which is better, kung ano, gano'n. So, yung mga cases na gano'n, kailangan at least alamin muna. So, yun, matuturo sa inyo nun kapag yung pinagkuhanan mo ng materials mo is yung experienceado na talaga. Alam nila yung downside at saka upside ng pagpupugo. Na alam nila lahat ng pasikot-sikot na para at least mabigyan talaga kayo ng guidelines sa pag-alaga. Thank you po, Sir Jovi.
Alam kong busy din kayo, pero okay. Pinauna kayo kami. Maraming salamat po. Okay, maraming din salamat sa pag-imbita. Ayan po, hanggang po sa susunod na ating pagsama-sama. Itong gusto ko na pulot ko kay Sir Joby yung pagiging hands-on niya sa simula pa lang. Talaga tinutupan niya hanggang lumaki. Parang sa ating mga gusto magsimula, yun po talaga dapat yung meron tayo. Yung passion pa rin. Babalik pa tayo dun sa passion. Saka yung hands-on. Yung may oras ka sa iyong negosyo. Yan. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo muli. Ito po ang mag-agree na tayo.